o oh, so ito guys breaking news na arresto na po sa Timor Leste si dating congressman Arnie Teves who is wanted in the Philippines for the murder of Governor Degamo. Okay? So kinumpirma po ito ng DOJ, kinumpirma ito ng uh, Mrs. ni uh, late Governor Degamo. So sabi po ni uh, Mayor Janis, yon there are, Unconfirmed reports that the mastermind of my husband's murder has finally been captured by Timor-Leste police. Words cannot express how it feels to finally see the man who terrorized our province and brutally murdered my husband surrounded by police. Okay? So nagpost po ang uh, page ng PCIC. Yan po yung uh, parang police organization sa Timor-Leste na umaresto dito kay uh, Kong Teves. At uh, sinabi dito, PCIC detains most wanted individual in the Philippines In the course of the operation, carried out Thursday, March 21 uh, The PCIC carried out based on a request for uh, international cooperation by Interpol The arrest of the man most wanted by the authorities of the Philippines at one place, Delhi So, na-arresto po si si Kong Arnie uh, habang nag-golf So siya ay pinalibutan ng mga ng mga taga Timor Leste na PCIC na tapos siya po ay inaresto. Siya po ay nakapiit ngayon. Uh, pending extradition to the Philippines. So hindi ko sure kung paano yung proseso diyan, kung paano tatagal 'yan, kung paano aabutin, gaano katagal bago po uh, siya po ay ipadala dito ng Timor Leste sa Pilipinas para po harapin yung pong mga charges against him. Okay, so, uh, kinumpirma din po ng DOJ itong balita na ito. Uh, press release. Uh, DOJ confirmed the arrest of former Negros Oriental Congressman and designated terrorist Arnie Teves in Dili East Timor today at around 4pm while playing golf at the Top Golf Driving Range and Bar. Okay? Tevez is facing multiple murder charges in connection with the killing of Negros Oriental Governor Ruel de Gamo and five others in March 2023. The arrest of Tevez was made possible through the collaborative efforts of Interpol, National Central Bureau in Delhi, and coordination with the East Timorese Police. So, ito apprehension is a testament to the power of international cooperation. So wala pang word dito si Secretary Remulia kung uh, kailan papadala sa Pilipinas itong si Tevez. Pero sabi niya, face your long delayed trial without setting any conditions. Face the court squarely, rest assured that the DOJ remains committed to providing regular updates on Tevez's return to the Philippines. So may proseso pa po yan kung paano siya i extradite nadalit po dito pero siya po ay hawak na siya po ay nakakulong na doon sa sa East Timor at uh, tingnan na lang po natin kung paano 'yung magiging process niyan kung is, is there a way for him to para labanan po ito to uh he tried seeking asylum sa East Timor eh, pero hindi siya pinagbigyan ng East Timor so nagtataka din ako bakit hindi siya uh, pumunta sa mga bansa na hindi sakop ng Interpol As ko kanina eh, yung mga bansa na, na walang Interpol. At uh, yun, non to. Yung Algeria, Afghanistan, Iraq, Lebanon, Libya, North Korea, Somalia, Syria, they do not have an extradition treaty at uh, maaring hindi sila sakop ng Interpol. So I'm wondering bakit sa Timor Leste pumunta itong si si Kong Arni. At yan tuloy, siya tuloy ay naaresto after a red notice coming from Interpol. So, ayan. So, sa akin, of course, he will he needs to face uh, the courts here. He is innocent until proven guilty. O, pero, ang batas ay batas. Kailangan po nating sumunod. Kailangan nating harapin yung mga kaso. And, uh, nako, ingay na naman ito. Ayan. So, nagkakasabay-sabay. Yung kay Buloy, meron ding arrest order. And, so, sinabi ko din sa live kanina, Uh, kung baga ano, si Bantag eh dito lang nagtatago, hindi, hindi makita-kita, di ba? So so baga mas tumagal pa si Bantag na ma makita kaysa dito kay Teves. Si Teves eh nahuli sa sa Timor Leste. Pero anyway, anyway, so tingnan po natin kung saan pupunta yung kasong ito at kung kailan darating dito si uh, former congressman Arnie Teves. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.